May tumulo konti guys, ano, konting-konti lang. Baka may mga maliliit na butas pa katulad nito. Ano, may mga ano kasi yan guys, mga maliliit na butas. Ano, meron din dun. Sobrang luma na kasi nito. Yan. Parang mga ano, yung kagat ng ano, mabait. Yan o. Yan o. Yan o. Oh. Hindi, no? Pero yung ginawa natin doon, okay na yun. May ano lang dito sa may pinakapuno. Baka meron ding ano, mga ganito, kinagat ng maliliit na butas. Kasi kung doon sa ginawa natin yan, malakas dapat yan. Kaya okay na yan guys. Saka na lang natin palitan ng hose mismo yan pag napunta tayo ng junk shop. Yan. Remedyo lang yan, remedyo guys. No? Medyo lang, hindi naman malala. Mas okay na yan kaysa dati. Grabe, parang ang lakas. Ayan.